morning! It's already Sunday! Wow! It's a Father's Day! Today, hindi ko malaman ang panahon kung maging sunny or maging rainy kasi sa banda dito maliwanag. Pero sa banda dito ay medyo makulimlim. Ano kaya? Anyway, today is Sunday. At pupunta tayo, mag-enroll si Gian ng kanyang summer classes. Tingnan natin kung anong mangyayari today. Ganda ng formations. Ang formations na yan ay dedicated to fathers. Happy Father's Day! Yay! Wow! Uulan yata. Naku! Uulan nga yata. Oh my God! Bagong gising kami guys. Nandito kami kaagad. Tinignan namin kung ano natapos nila the whole week. At ito. Ito na guys. Ito yung fronting the highway. At may wall na lahat. Yes! Yeba! It's another bedroom. At ayan. Maganda naman. At maraming nagsasabi bakit daw malaki. Hindi naman kalakihan, malaki lang tignan doon sa labas kasi alam nyo palapad siya, pero in every story 2 bedrooms lang. So in every story 2 bedrooms, so meaning 1, 2, 3, di 6 bedrooms lang. Ayan. Oh, di ba? Malaki ang CR niya, dito ang CR niya. Dito ang CR niya. In the future time, lagyan dyan ng CR extension. Kahit dito may extension yan na balcony. Marami pang gagawin guys, ang dami pang trabaho. Tingnan nyo, nakalakad na ako dito. Nakakatakot lang, nakakalula kasi hindi ko tinitignan doon sa baba para hindi ako malula. Ay, nako! Ay, nako, day! Ganda! I love it! Nay, makatakida pa yan. Oh my God! Okay, let's go na. Mag-breakfast na muna tayo. Mag-breakfast na muna tayo. Ito, maluwag na. Yes. At next week, ang gagawin na nila ay, ayan o, nakita nyo naman. Inuumpisa na ang flooring. Yan, McDo muna tayo. Breakfast muna kami ng anak ko. Guys, problema, nag-order na kami ng coffee namin. My first time to hear kako. First time in history of McDonald's na walang coffee. Oh my God. Okay na. Kanina, sabi, no available coffee. Pinandar na nila yung machine nung nagreklamo ako kasi it's my first time to hear McDonald's na walang coffee. Oh my God, lumuwag dito. It's my first time to see this place kasi na-open yung kung saan ginaganap ang mga birthday celebrations. At least kasi walang space. Talagang mag-wonder na ako kung walang coffee ang McDonald's kasi yan sinasadya natin. Di ba? Big breakfast ang breakfast namin. Pare-pareho kami. Then, I don't like to take the coffee kasi mainit ngayon. So, yan. Maraming ice na orange juice. Ayan. Kulang sila ng ano guys dito. Walang knife. Ito lang. Kaya ganun ang kain ko. Ganun o. Lagyan ako. Ganito ko kumain dapat ng burger nila. Walang knife. Walang knife ang McDonald's guys. Nagtitipid ng plastic. Ito tayo sa J.A. Clarin na branch sa Tagbilaran. Dito sa McDonald's J.A. Clarin. Mag-proceed na kami doon sa pupuntahan namin. Ito. Ano ba yan? Hindi kasi sa online talaga. Clear na clear. 19 and 20. In-screenshot ko pa. Naka-screenshot nandito. Mamaya ipakita ko. 19 and 20 ang enrollment for summer classes.
Eh, anong nangyari? Bakit ganun? Wala. Yan ang sabi ng guard. Ayun, my God. Wala pala ngayon. Ang sama naman. Totoo kaya? Linggo ngayon eh. Ano ba yan? Alam kaya ng guard yun? 19 and 20. Ako nga, nag-question nga rin ako nung tinignan ko ang calendar eh. Anong araw matapat ang 19? It's Sunday. Sabi ko, ay, may enroll na Sunday? Siguro dahil summer classes, sabi ko naman. Eh, talaga palang wala? Ano ba yan? Sama naman ng information nila online. Ano? Anong ginagawa ng kitten? Sayang na naman ang araw natin. Sayang na naman ang lakad. Oh my God. Ngayon naman ay magluto tayo ng leftover na lechon. Ayan. Anong gagawin dito? Siyempre, gawin nating paksiw. Lutuin natin ngayon na paksiw. Aray ko. Ano kaya kung ikaw makiwa? Ikaw makiwa. Ganda naman ang kutsilyo mo. Ang talas. Bilib ako. Kagatin mo na lang kaya. Eh, nabungi pala ito. Hindi ko naman alam bakit nabungi ito. Ala, nabungi na naman. Si Marco na naman Marco yan. ay mahilig mag ano ng ano. Nabungi na. Kaya pala. Saturday! Ay, Saturday. Cut. Sunday. Hi guys! Sunday ngayon. Hapon na. It's 5:15. Wala naman tayong patrabaho pero parang nasanay kami sa ganung lakad. Pero ano kasi, may appointment ako. May nag-text sa akin na meron akong kukunin dun sa Island City Mall. So let's go there. Okay? Let's go! At hapon na. 5:16. Ayan guys, 5:16 na in the afternoon. Maraming nag-shopping. Maraming kumakain sa mall. Nagse-celebrate sa Father's Day. Tingnan mo sunset, oh. Grabe ang sun. Oh my God. Dito na tayo guys. Ang daming activity nila dito sa mall. Pupunta ako sa Ideal Vision. Maraming tao. Ha? Oh. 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 Dito na ako guys. Ayan, naayos na. Matagal nang suki ko itong Ideal Vision. Pero yung mga kilala ko wala na dito. I think dito na ako kumukuha ng lenses ko since 2016. Hindi na ako magkakamali. Parang gano'n. Look at this girl. Making TikTok. Si Gian nagsabi sa akin kailangan daw na ng jogging pants. Saan kaya dyan? Magtitingin ako. Ha? Tingin ako dito. Kailangan daw niya jogging pants. Dito. Uy, wala.
Kat, bibili akong medyas. Saan ba dito ang medyas? Ganito. Saan ang mga medyas? Ay, doon sa unahan. Tigar! Punta ako dun sa mga medyas. Dun sa dulo. Tagal na akong hindi nakapasok dito, guys. Ang tagal ng panahon. My God. Hindi ako nagagawi dito. Lagi naman ako dito sa lagi ako dito sa mall. Alam niyo naman na mamalengke. Pero hindi ako umaakyat. Hindi ako nakakarating dito. Magtingin tayo ng mga medyas. Saan dito? Dito medyas. Kasi kailangan ni Gian. Kailangan din nilang silang tatlo kailangan. Alam niyo yung mga medyas na yung lagayan ko ng medyas na basket, ang daming laman. Inilipad din ng bagyong Odette yun, kaya ngayon nangangapa ako sa medyas. Okay. Ito siguro parang maganda. Magkano ito? Magkano? 270? 3 pairs? Okay. Nahipan. Okay. Ito. Kaming dalawa, usap ng Tagalog. Wala na yung cam. Ako nagtatagalog ako pag nandyan yung cam. Kasi yun, siyempre, sa vlog ko, kailangan ko Tagalog. Sabi ko, Bisadya in town no? Okay. Kana, pero wala, may by 3. Individual na lang na siya. 1. Okay, murag gamay. One size ni ma, naka-plastic mo siya. Same ni sa katas una na ma. Murag parehas na silang tatak, ha? Beverly. Kaya man. Murag gamay. Halad dako ra ba akong anak, murag gigante. This is size ma. Size yang sapatos is 44. 40. Stretch man lang. Dako nga tao ang akong anak nga naman taon ko na dako man to kapag kaayo. Standard man siya pero mainat man yapon ni. Mainat na. Okay. Pero napailain? Ay, kani? Kani baga man ni. Ibisay mo ha. Lahi ni? Ngani na siya, kani ka bagaon. Init. Kani. Okay na naman, dili man siya by 3, individual lang. Individual. So, tagpila ni? 99. Mas mahal. Mas makasave na ka kung kani yun to, No na lang po na. O kani, Burlington. Nahurot na? No na lang siya mo, nag-isa. Kani na lang. Kani. Kani na lang? Kani. Kani. Okay ba ni? O kani malabhan sa init, sa washing machine, okay ra? Okay naman man, pero kasi masagulan ni mo. Ha? Okay, hintayin mo ako dyan. Mag-zone rocks baka or pangputi. Muuk-uk ni. Ay, oo, plain white lang. Kay og mumutang kog sunrocks na humang. Tanan ba? Okay, kanila. Tulo. Na Ang mga gwapa, You see that? They're here at ICM. My God. Tagalog ako ng Tagalog sa kanila. Nako, kahilas na. Anyway, guys. Dito tayo. Ayan, iniwan na ako ng isa kasi meron yata siyang alam nyo naman yan, laging naka-online ang mata kasi syempre hanap buhay nga naman. Walang internet dito sa loob, hindi makuha, kaya iniwan ako, pumunta sa labas, doon daw siya maghintay. Ayan, nabili natin yung socks. Ang babait ng mga tindera nila dito. So, let's go. Tingnan nyo, di ako na malayan, guys. Busy, Busy as in busy. Look at that. At dito naman, meron namang events sila. Ayan. May competition yata ng dance contest yata. During the Edition Music
cut by the judges if deemed necessary. And this is it. All auditionees, only 15 auditionees and contestants are chosen to vie for the finals in June 24, still here at the Island Film Activity Center. And the chosen finalists are required to perform only one pop song. Backup dancers are not really necessary, but they can have it. Yun, tapos na ang lakad natin sa ICM. Ngayon naman ay punta tayo sa Watson's para sa mga vitamins, guys. Yun ang order nung dalawa kong anak na naubos na raw yung vitamins nila. So, let's go. Tingnan natin ang eksena dito sa plaza. Dahil sa napansin ko ay mabagal ang takbo ng sasakyan. Bakit ganito? Bakit kaya? Ano nangyari? Baka lahat ay nagbilihan na ng balot. Nagpapalakas ng tuhod, guys. Maggagabi na kasi. Ayan. Bakit pag naggagabi kailangan ng balot? Ayan, daming nagtitinda dito, mga vendors. So, dito yata ang naka-traffic. Bakit na traffic? Yun nga. Ayun, oh, may mga tumitigil, bumibili eh. Nakamotong naman yan. Kita nyo, ang daming tao dyan sa plaza, guys. Ang daming namasyal. Kasi Father's Day, ang bibo, grabe. Ay, wala. Daming tao dito sa plaza, oh. Daming tumatawid pala, kaya pala non-stop. Ayun, daming tumatawid galing sa simbahan. Yan. Dito na tayo sa Watson's. Punta ako, guys. Dalian ko lang dahil uwi na kami. Gabi na naman. Iba naman ang purpose natin ngayon. Yung pang-exercise natin na bola, puntahan natin sa BQ Mall. Let's go. Daming kumakain. Dito tayo. Wow, bilyaran, guys. 77. 27, yan ay wala. Wow, nandito tayo sa Sports World ng BQ Mall. Ayan, magtingin tayo ng balls. Tsaka yung shootan ng basketball. Let's go. Nagawa tayo ng basketball court natin sa bahay. Akala mo naman napakaluwag doon. Kung makunwarian na basketball court lang. Wow, yung bike niya is 18,389. Ito, yung pinakamalaki nila. Ito yung Treadmill. Korean ito 33,990. Ito ito sinasabi ko. Ayan, yan yun. Mataas oh. Dapat naman talaga ganyan kataas. Ganyan talaga kataas. Magkano yan? 10,000 ano na ito? Ha? 13,000. Ayan. Ayan, mag-basketball na tayo. Let's go. Tingnan natin yung mga bola. Dami nilang bike, guys. Oh. Yung mga weights ni Marco, yan gusto niya. Gusto nga niya yung ganun eh. Bigat-bigat. Bigat-bigat naman nun. 30 kilos. Oh my God. Ito rin, maganda rin to. 12 kilos. Yan. Yung bola. Shoot the ball. Okay na ito, ganito no? Ha? Okay na yan. 600. Mahal masyado. Okay na ito, para hindi masakit ang ano. Pagkalimbawa, okay, sige. Yung mura-mura lang. Laro-laro lang naman natin. Let's go na. 685. Yan. Tayo na gagawa. Standard yan. Ayan? 18 size 18. Saan ay kapitan ng plywood lang no? No? Oo. May plywood dito lang. Unsay height nun? 7 feet? Wala. 10. 10 feet? Ah. Namatay ito. Ayan, 12,799. Ba, magaganda. Lalaki ng gulong. Okay 12,999 yan, guys.
Ang ganda. Oh, 12,000 maura gyapon, 990. 12,990. Pero hindi display. Ito, mas mahal, 16,899. Mas mahal itong ganyang gulong. Hindi pa di cambio yan. Oo. Oh. Di cambio. Nandito tayo sa Spurs World dito sa BQ Mall. Kung hanapin nyo ang kanilang shop ay nandito lang sa first floor dito sa pag-akyat mo ng escalator nandito sa left side. Okay? Let's go. Yes! May basketball na kami! Ayan guys. Para makita nyo. Nandyan ako ha. Kasali ako. Kala nyo ha. Oh. Uwi na tayo. Mayroon na tayong pang basketball. Mag-basketball tayo bukas. Okay guys, magpaalam na ako. Please like, comment, share, and subscribe. At sana sa mga hindi pa na nakasubscribe, please click the bell button para sa ganun ay ma-notify kayo every time na mayroong upload. Okay? So, magkita-kits na naman tayo next video guys. Okay, bye-bye. Take care. Love you guys.